Park sa ka. Kagaling namin sa show. Kaso lang, hindi kami nakaabot. Punta kami ng town. Naghanap ng pagkain kasi gutom na. Kaya nagdadrive sila. Sobrang mainit kayo. Dito sa San Felipe, Mexico. Show you. Ito yung sa likod. Nagdadrive. Ito naman yung mga tinda. Ako ang nakasakay. Hi, morning guys. Welcome to San Felipe. Yan ang inistihan namin dyan. Yung condo. Double room, tapos yung isang room, dalawang single, tapos yung isang room, parang queen yata. Tapos ito yung front view niya. Ocean view. So far so good. It's nice here. Tapos may hut siya. Nice day today. Look at the sun. It's only 7 o'clock, I think. Yeah. Get some swinging on you. Hello guys, good afternoon. Mag-ano tayo, condo tour. Ito yung stayhan namin dito sa may San Felipe beachfront. Ito naman yung lounge kitchen doon. Ito yung dining area. Tapos yan, manood ka ng TV. So parang open siya. Tapos ito yung kitchen nila. Namin na rin kasi dito kami. Hindi naman sila kagabi. Nang-relay ko. Hindi na naubos. Tapos, kasi dito self-service. Tapos, noodles ako kanina. Hindi na ako nakakain. Kasi natulog ako mga 4 na oras siguro, 3 oras. Kasi maaga pa kanina akong gumising. Tapos yan, mag-wash ka ng on dishes mo. Ito yung bread, ang laman ko, at saka yung cheddar mozzarella. Tapos bumili si Budin ng orange juice. Ito, mango. Ano ba to? Yeah, mango. Mexican drinks. Ito, nagkikip kami ng water palagi kasi gusto namin ma-hydrate. Yung natirang whiskey ni Budin, kagabi kasi hindi naubos kasi sakit na yung ulo. Binilhan niya ako ng cream parfait. Tapos, sour cream. Baka bumili sila ng chip. So, bumili sila ng queso, americano. Tapos, may ham sila. Naggawa yata sila ng sandwiches kasi tutulog kasi ako kanina. Tapos, yung mantikilya sa kanila, mantikilya din pala dito. Sa bagay, yung mga words natin similar. Tapos, may mga beer pa na hindi na naubos. Ayan, ang mga ganap dito. Kaya, yan ang freezer ice lang yung laman. Yan. Tapos, ito yung double single bed, pero dalawa. Ito yung kay Bodin. Ito yung sa akin. Kasi kakagising ko lang, hindi na ginawa. Ito yung mga ganap-ganap dyan. Yung mga kaitsusan sa katawan. Ito naman po ang toilet na nila. Ayan. Toilet. Ayan. Ang importante. At saka yan ang maliguan. Wash and wear lang. Naglalagahang minsan. Ng mga damit. Tapos ito yung second room. Which is other kaibigan namin. Dito sila natulog. Sila munang nagawa. Kasi nagsasalitan kami. Pag nice hotel kami nag-stay. Yung nag-stay. Other couple. Binibigyan ng tsansa na makapag-sleep together. Tapos, yan, hindi naman sila naglagay ng damit kasi ilang days lang naman kami. Yan. Sila, tingnan mo, di ba? Pag nagbumotor-motor ka, ganyan ang mga ganap. Ito yung toilet nila kasi may ensuite sila. Yan ako, hindi man ako nakasuklay kasi walang blow dry. Tapos may sarili silang toilet. Yan. Yan.
Late na kasi kami late na silang nagising. Ako maaga pa mga 6:30 pero naglalakad ako kanina doon. Naglakad ako mga 30 minutes siguro back and forth. Si Bo din tapos na isa kasama, sumakit yung tiyan. Kaya bumili kami ng sarili naming pagkain. Tapos ito ngayon yung kinakain ko. Yogurt, jelly yogurt. Ito. Yan. Tapos inom-inom lang ng tubig. Tsaka bumili yata sila ng green tea ba itech. Yan. Hydrate. Tapos, ito yung beach front. Yan. Yung dito kanina nakaka-stay. Mulis na sila. Mga 3 days din sila. Nauna sila sa amin. Balik na sila ng California. Yan. Yan kami naman dyan. Tapos, yan ito. Yan ang mga ganap dito. Kaya maganda talaga. Kaso lang ngayon high tide. Ay yung rally nandun banda sa kabilang ibay. Yan. Tapos may arc yung ano nila. Yung kundo. Tapos yung mga labahan na naksampay lang dyan. Kasi ang tagal-tagal pag nagpa-wash ka. Naku. 1 oras. Yan. Gusto mong upo dito. Ano ay dyan ka upo. Ayan. Hulog tuloy yung ano ko. Itnap. Yan. Ito lang siya. Yan. Aalis kami bukas kaya nirorong. Tinuturtur ko para naman may ano. Ma-remembrance. Sige po. Kakain na po muna, Akets. Goodbye. Hi guys! Nasa California kami. Umalis na kami sa Mexico. Ayan, desierto. Meron pala yan dito. Akala ko sa mga kagaya ng mga bahay. Yan. Pwede ka nga mag-slide dyan, no? I can't believe na makapunta ako dito. See ya guys! Nasa Arizona na kami. Ayan, malaking kakto. Ayan siya malaki. Sobrang init. Ayan yung isa. Andun may 2. Tapos yung isa 3. Bumaba talaga kami para kumuha lang ng picture sa cactus. Mahilig din pala ito magpa-picture sa cactus. Mga puti na to. Zoom out. Zoom in ko para makita ninyo. Hi guys, good morning. Nandito po tayo sa may Montezuma Castle sa Arizona. Kita ko lang kung ano ang sinasabi nila. Yan. Ganyan. Dati may mga nakatira dyan. May mga native na people. Sobrang init ngayon. Grabe. Pero wala na. Kasi ginawa na lang siyang national park. It's cool to see different places. Lakad-lakad. Ito si Buds. Lakad siya. Ha? Hello. Shock. Montezuma Castle. Yan. Dito kami pumunta. Kaso lang sobrang init. Grabe. Montezuma never lived here. I know. It was named after a Spanish emperor when they found it. See, you heard him? And you said they planted a corn here, but now no corn. Someone's eat the corn. Oh my God, see you guys. Ito yung bike na blue. May dragon na tatak. Ready to go na. Kaso lang, traffic. Ito yung isang bike ni Boden. Color black. Yung tatak ay skeleton. Hard case. Tapos yan ang maganap sa aming motorbike. Yan, sheepskin daw ako para di sumakit yung puwet. Yung mga helmet para protektado ang ulo. Pag nabugak, buhay pa, hindi patigok. Car park area, itits.